Hi guys! Welcome back to my channel. So, for today's video, ang gagawin natin is, nabasa niya naman sa baba, diba? So, ayun. I tried following makeup tutorial. Yun. So, ang gagayahin nating makeup tutorial is yung sa Jamill. Yung kay Mareng CAMILLE'S na makeup look. So, let's start. So, by the way guys, ang gagawin ko is, tatry ko lang subukan, sundan yung makeup look niya. Hindi ko totally na sinasabi na totally magagawa ko sa mukha ko. Yun. Sundan lang natin siya. Ayan, maglalagay na siya ng yun, foundation. para sa mga taga-Maynila. Kung mapapansin nyo, hindi naman ako, yung nagpapatawa na sa video, si Jason lang yun. Kasi basta nakakatawa siya. Pag nakita nyo ng personal dyan, nakakatawa. Yee, natatawa ako kasi, diba? Yung mga nagbablog kasi, mga gumaganon sila. Babali ako, gaganon din ako para mag-focus yung mga ginagamit kong product sa mukha ko. At mag-a-apply na tayo ng, ba yan? Hindi talaga ako sanay. Fit Me ng Maybelline. Gaganon daw ako para daw mag-focus. O diba? Natural beige. Ayun, panes. Ano siya, natural beige. Kasi, mas gusto ko yung mga beige kesa sa talagang natural na white. Kasi ito kasi, hoy, gumaganon na. Di ba ganun nga yung paglalagay? Papanood ko. So, ayan nga. Mas gusto ko yung shade na to kasi pag puti pa yung... Follow lang naman natin siya. Follow ko lang naman siya, guys. Hindi ko siya totally magagaya, ha. Baka in-expect nyo. Yun. Lang. Pause muna natin. Magbe-blend na siya, eh. Yan. Blend na muna. Next is, nag-concealer na siya. At dahil nakapaglagay na tayo ng foundation, meron akong ginagamit na concealer para sa eye bags lang. Ano siya, nabura na yun. Sobrang luma na kasi yung ibang makeup. So, eto ginagamit ko siya. Concealer stick. Wala na siyang, wala nang sulap. Next. Yung iba marami pang nilalagay sa mukha niya. And then, magamit din ako ng Fit Me ulit ng Maybelline. Pero powder na siya. Ito. Beige din siya, beige. Paubos na nga yan. Oh, kasi ginaganon ko talaga yun. Ganun siya. Glow. Wait lang. Bilis. Ay, ilalim na. Yan. Ay, buti. Wala na pa dami yata yung lagay ko. Ayan. Next is Glow. Para lang siyang polvo. Dito na tayo sa ating favorite na part, ang kilay. Dahil kilay is life nga daw, sabi nila. Wala. Wait. So, ayun ang kilay natin. At syempre may mga excess dito sa ating kilay. So, dapat natin tanggalin dahil bawal ang sobra. So, eto pa rin yung ginagamit kong concealer para pantanggal sa mga sumobra. Pencil lang yung gamitin natin. Diba pansin naman natin, yung kilay lagi ni Ate Camille is, yung eyes na eyes siya. So, hindi ako masyado maalam magkilay, kaya pagpasensya nyo na. Yan. Napakapal ko yata. Okay lang yan. Kapal yata, guys. Sorry. Yan. Ayan. Next is yung excuse me. Next is nag-concealer siya dun sa kilay niya. Same lang din yung ginamit niya kanina. So wait, lagyan natin. Lagyan natin yung dito. Konti lang. Para mukhang plakado lang yung kilay. Yan.
dito na tayo, pupunta sa eyeshadow. Ang pinakagusto ng lahat. So, nakita ko ang aking Maybelline. Ako ba, sa experience ko lang, parang kailangan mo ulit lagyan ng concealer or foundation yung mata mo, yung ganto mo. Kasi, minsan, pagka nag-a-apply ng pangmata, ayaw kumapit ng makeup, ewan ko. Minsan, pag puyat ako, hindi ko makapit yung makeup sa mukha ko. Ewan ko kung bakit. May ganun ata talaga. Brown matte eyeshadow dito sa akin. Mga makikinang naman. Pagkatapos ko ilagay yung matte dito sa mata ko, a-applyan ko naman siya ng pinaka-favorite ko. I will use this one for my eyes. Wait. Brown yung ginamit niya. Tingnan ko na lang kung ano yung mas malapit kong color na brown dito. Tapos, ilagay niya dito. Kaya lang. Ulit. Yan. Ito ng brown. Ayos ba? Ay, mas brown yata yung nilagay niya. Yan. Next is nag-nose line siya. So, Nag-nose line naman ako. Hindi ko sinasagad dito. Kasi parang sobrang tangos naman. Parang hindi na makatotohanan. Pagtapos ko mag-nose line, dahil okay na nga yun. Ayan! Ako, gumalaw na naman. next niya naman ginagawa Sa pilik mata. So, gagamitin ko na pang lashes ko is Maybelline na naman. Hala! Maybelline na. Grabe ka. Na-shout out kita ng bongga. So, gusto ko tong ginagamit. Revlon. Revlon siya. Sobrang luma na nito, galing pa sa tita ng lola ko. Ewan ko, siguro, kaya siguro ganito no. Parang So, gaganyanin ko muna siya. Yung iba ginaganon pa, grabe, baka matanggal na yung mata niyo. Pero naiyak pa ako. Lalagyan na natin siya ng Maybelline Lash Sensational Waterproof. So, kahit maligo ka, waterproof daw siya. Sige, apply natin waterproof. Tayo ng pang-pink naman sa pisngi. So, ang ginagamit ko is Careline Oil Control Blush On with Vitamin E at Fresh Tomato ang kanyang flavor. Yan. Kasi gusto ko to kasi pag pinawisan ka, fresh lang siya sa mukha. Pero syempre, wag mong dadamihan kasi masyadong pigmented ata to. Pause muna natin. Nasa lipstick na siya. At dahil tapos na tayo sa upper faces natin, dito naman tayo sa baba. So, dito na tayo sa lips. Meron akong 4 shades ng lipstick. So, ayan. Siguro magba-brown na lang ako. Hindi siya brown na brown. Parang ano lang, nude. At dahil tapos na ang ating gala-gala look, makeup tutorial. Nag-highlight siya, bes.
That's it, guys. Alam ko medyo hindi siya totally kahawig niya. Pero, okay lang. Yan. Pagpasensya nyo na hindi talaga katulad nung kay Maring Camille yung makeup natin. Yan. Hindi pa kami parehas ng lippy kasi hindi ako mahilig mag-darker na lipstick kasi hindi siya bagay sa akin. Kaya wala akong ganong klaseng lipstick. Kaya naganap na lang ako kanina ng medyo nude ko na medyo may pagka-dark. Pero ito na yung pinaka dark. Medyo may pagka-dark kong nude. Yan. Kaya hindi ko siya katulad dito. So, that's it, guys. Yan na siya. So, that's it, guys. Thank you for watching. And kung nagustuhan nyo tong video na to, please like and share this video. And kung di pa kayo nakakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe. And see you on my next video, guys. Bye! So, dito...